Hello, Cross Screen. Good evening, Cross Screen. Mega love shout out. Thank you for coming. Mega love shout out kay Cross Screen. Good evening, good evening, good evening. Sir Abin. Good evening, Sir Abin. Thank you for coming, Sir Abin. Salamat sa patamsak. Thank you. Thank you very much. Si Spelly. Good evening, si Spelly. Happy Sunday, si Spelly. Absent ako kanina sa'yo. Maaga kami umalis kaninang umaga. Bawi next time, sis. Salamat sa patamsak, si Spelly. Thank you. Maraming salamat, Sir Avin, ha. Si Spelly, thank you. Okay, puntahan ko na yung ano. Mag-ano muna ako dito. Mag-change account muna ako. Mami Pearly. Mega love shoutout, Mami Pearly. Magandang gabi. Hello po, madam lang. Ano ba to? Padaan lang po. Kanino to si Marie Balbin? At saka si Arlene Panyel. Makarina po kayo. Sino si Arlene Panyel? Panyel. Tama ba? Kapiking po. Kay Kapiking. Yan ko ng jacket ikaw, Kuya Iking. Kumusta po, Kuya Iking? Okay. Ayan, magre-restart muna ako dahil ayaw na naman magpindot ng aking ng aking cellphone. Magre-restart muna ako. Wait lang. Si Spelly, salamat si Spelly. Palagi ako nakapasok kay Ma'am, ano ba to? Hasa 26 TV. Sino yun? Si Spelly, dito ako sa house mo, si Spelly. Okay, playing ako dito sa iyong, wait lang, may ads pa. Na-play ko na siya dito. Dito kayo sa baba. Palagi ako nakay, ano daw? Nakay kanino? Ayan, si Spelly, playing ako dito sa lunch date. Ayan, si Spelly, playing ka na. Uy, malabo na naman yung aking cellphone. Wait lang. Malabo ang aking phone ba? Hindi makita yung piniplay natin. Punasan ang camera. Baka may muta. Ayan. Sir Abin, dito ako sa bahay mo, Sir Abin TV. Wait lang. Mag-search na lang ako. Kasi naka-ninja pala si Sir Abin. Abin TV. Okay, Sir Abin, dito na ako sa bahay mo, Sir Abin. Playing ako dito, Sir Abin, sa iyong Playing muna ako dito sa highlight mo, Sir Abin, ha. Ayan, si Lexus TV ang nagwawat sa'yo, Sir Abin. Ayan, nandito ako sa'yo. Ma'am Kripa Suba Official. Mega love shout out, Ma'am Kripa. Naka-live si Kuya Roy Story. Okay. Sir Abin, playing ako sa'yo, Sir Abin, ha. Si Spelly, naka-play ako dito sa'yo, si Spelly, sa lunch time. Lunch date pala si Spelly. Ma'am Kripa Suba Official, dito ako sa bahay mo. Papunta ako sa bahay mo, Ma'am Kripa.
Ayaw pa din. Nangyari. Ayaw pa rin mag ano. Wait lang. Wait lang guys. Ayaw pa rin mag ano. Ayaw pa din. Ayaw pa din. Bahala ka dyan. Dito tayo. Sa ay ba't wala? Hello, si Spelly from Ma'am Kripa. Ayaw talaga. Mag-change account. Ayaw niya mag-ano, ayaw niya magpindot. Bihira tong live na to. Pasyal kayo sa bahay ko. Balikan ko kayo. Iwan lang ng bakas. Sabi ni Kuya Iking. Ayan, Kuya Iking. Nasaan yung main mo, Kuya Iking? Ayun. Okay, dito na ako sa iyo. Ma'am Kripa. I'm here, Ma'am Kripa, sa bahay mo, Ma'am Kripa. Mami Pearly. Next kita dito, Mami Pearly, ha? Ma'am Kripa, playing ako, Ma'am Kripa. Your video is 4 minutes and 44 seconds. Okay, Sir Abin, still playing ka, Sir Abin. Ayan, si Lexus TV ang nagpi-play sa'yo, Sir Abin. Sa iyong highlight. Mami Pearly, next kita, Mami Pearly, ha? Yan, magandang gabi sa'yo, Mami Pearly. Ay, kanino ba to? Naka-play dito, dan watching na pala ako kay si Spelly Agoy. Mami Pearly, next na kita dito, dan ako kay si Spelly. Si Spelly, pang 240 thumbs up. Okay, Mami Pearly, papunta na ako sa bahay mo, Mami Pearly. Si Ado, ano ba to? Ado Ulako TV. Maurag. Agoy, maurag. Bigyan kita ng jacket mo, ha? Ado Ulako TV. Ayan, bigyan kita ng moderator mo. Ayan. Mami Pearly. Dito ako sa bahay mo, Mami Pearly. Sir Avin, ayan, dan watching. Tamsa ka kumanay. Salamat. Salamat, Sir, Ado Ulako TV. Mami Pearly, playing ako dito, Mami Pearly, sa iyong malunggay. Malunggay sa likod bahay. Ayan, Mami Pearly, playing ka na. Ma'am Kripa Suba Official, still playing. Ma'am Kripa Suba Official, still playing, Ma'am Kripa. Sir Abin. Sir Abin, nangangawit ka na, Sir Abin. Ang katango-tango mo dito, Sir Abin. Mag-comment na ako dito, Sir Abin. Ayan, si Lexus TV, Sir Abin, na nag-watch sa'yo, ha. Ayan, done watching na ako. Ay, meron pa pala. Ang galing ni Sir Abin, no? Salamat si Spelly sa patamsak. Bigyan natin ng jacket yung din dyan ni Sis KTV. Sis KTV, may galab shoutout sa iyo dyan, sis. Magaling ka na? Sis KTV, magaling na ba ikaw? Okay, dito ako sa iyo, ay, pin muna kita, Ado Ulako, pin muna kita, ha. Makipagdikitan ka muna dyan sa baba. Ayan, Sir Abin, done watching na ako, Sir Abin. Sir Abin, done watching sa'yo. Salamat, Sir Abin, sa support, Sir Abin, ha. Thank you so much. Sis KTV, salamat, Sis KTV. Okay, dito na ako sa'yo, ano tawag dito? Ado Ulako TV. Ayan, playing ako dito, Ado Ulako, dito sa 5 minutes mo air supply.
Sweet Dreams. Ayan, 5 minutes and 10 seconds. Ayan, naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na, Adoula ko ha. Naka-play ka na dito. Ayan, +1 banana ka, Adoula ko. Ayan, si Lexus TV yung magwawat sa'yo. Ang winats ko sa'yo ha. Ayan. Ayan, done watching ako dito. Sino ba yung nakaano ko dito? Ay, kay Mami Pearly. Mami Pearly, done watching na ako dito sa malunggay mo. Ay. Ayan, dana ako dito Mami Pearly sa malunggay. Salamat Mami Pearly. Thank you sa pagdaan sa aking live. KTV Mix Dan na no video. Bag ko maghugas pinggan. Sige lang Mami Pearly, go ka lang dyan Mami Pearly. Sis KTV, dito na ako sa iyo sis KTV. KTV Mix Vlog. Salamat Mami Pearly ha. Thank you. Ma'am Kripa Suba Official, still playing po Ma'am Kripa. Okay, sis KTV, playing ako dito sis KTV. Playing ako dito sa iyong highlight mo sis KTV. Ma'am Kripa, still playing Ma'am Kripa. OTW Mami Pearly, ayan. Ayan, tag dito Adoula ko TV, playing ka, still playing ka ha. Nasa ano ka pa? Naka-play ka pa. Yan, done watching ako Ma'am Kripa, palit ako ang main. Ma'am Kripa Suba Official, done watching to your video Ma'am Kripa. Ayan, nasa ads pa. Mami Pearly, done. Kripa Suba Official. Ma'am Kripa, done watching Ma'am Kripa. Sis KTV, still playing ka sis KTV. Sir Avin, ayan, daan ako sa video mo Sir Avin. Sis Loving Sky, mag-love shoutout sis Loving Sky. Salamat sis Sikoy. Ano ko muna yung... Sandali lang guys.
Ayan, dan watching ako dito kay ano ba to? Ado Olaco TV, dan watching ako sa iyo, +1 dikit ka. Ayan, Ado Olaso. Si Ado Olaso TV, dan watching ako sa iyo ha. Yan, di pala ako nakapag-comment. Teka, wait lang. Yan, mag-comment lang ako dito. Naghang na naman to. Mag-refresh nga muna ako. Dan, ER Kabayan PWD, mega love shoutout. Ayan, Ado, dan ako sa iyo ha, Ado. Siski TV. Malapit ka na mag-dan watching. Ate Mirna Grande, mega love shoutout po, Ate Mirna Grande. Salamat po, Ate Mirna. Sika lang, Sisikoy Loving Sky. Salamat, Sisikoy. Ayan, dan ako sa iyo, Ado Olaco. Yan, salamat, Mami Pearly. Sis Kate ka nang magdaan. Ayan. Ayan, Sis Kate TV, dan watching na ako sa iyo. Ayan. Ano ba ito? Saan napunta? Mag-comment lang ako dito. Wait lang. Ayan, dan watching ako, Sisikoy, Sis Kate TV. Ayan, dan ako sa highlight mo, sis. Ay, buti nakauwi ka na, Sisikoy Loving Sky. Ako sa iyo, Mami Pearly. Mag-another play ako sa iyo. Kasi napalitan pala. Ayan. Ma'am, Ate Mirna Grande, wait lang. Hindi hindi naka main channel si Mami Pearly pala. Wait lang. Ate Mirna Grande, dito pa ako sa iyong ikaw namimiss ko. Ayan. Cover song by Mirna Grande. Ate Mirna Grande, playing ka po sa latest upload mo. Mami Pearly, mag-go to channel ako. Mag-another play ako sa iyo, Mami Pearly. Ayan guys, patamsak sa ating live. Ayan. Tag dito, Ado Olaco TV. Huwag kang baba ng bahay, kapatid, kasi nakapin ka. Ayan, meron ka ng dyan. Nakapin ka na dyan. Okay, Mami Pearly, another play ko sa iyo, Mami Pearly. Ayan, dito ako, Mami Pearly, sa iyong ang lakas ng kulog, katakot. Ayan. Another play sa iyo, Mami Pearly. Nasa ads ka pa, Mami Pearly. Ayan, +1 dikit ikaw, Mami Pearly. +1 banana. Ayan, nasa ads ka pa. Ate Mirna Grande, shoutout po sa lahat. Sorry, late ako, Sisikoy. Okay lang, Sisikoy. No worries, ano ka ba? Walang late dito. Ayan, tawag dito, Mami Pearly. Ayan, playing ka dito. Mami Pearly tuloy. Ate Mirna Grande, playing po. Sir Kadahon. Magandang gabi, Sir Kadahon. Ayan, magandang gabi sa iyo. Maraming salamat sa pagsilip sa aking live, Sir Kadahon. Salamat. Ayan. Ayan, baka na sa work ikaw, Sir Kadahon. Okay lang ha. Go ka lang dyan sa sa trabaho mo. AR Kabayan, Dan. AR Kabayan, PWC, si tawag dito, si Ado Olaco TV. Ayan, maayong gabi sa tanan. Ayan. Magandang gabi rin, Sir Kadahon. Ayan, nasanay ako sa Sir Kadahon. Hindi ako sanay sa Sir Michael. Sir Kadahon talaga. Radyo Vlog, may galap shoutout sa Radyo Vlog. Thank you for coming, Radyo Vlog. Opo, duty po, Ma'am Host. Ayan. Ayan, Sir Kadahon. Go, at dito. Baka bawal sa duty nyo yung nagsisipin. Ako, yari tayo, Sir Kadahon. Okay lang ako, Sir Kadahon.
Idol Kadahon, mega love shoutout from Sisikoy Summer Mix. OTW Michael from Ado Ulaco TV. Same tayo Sisikoy. Ayan. Ma'am KTV, mamaya po kita play. Support mo na ako. Ayan. Idol Summer Mix, good evening po. Ayan. Next kita dito, Sir Kadahon. Ayan, Mami Pearly, malapit na ako mag-dance sa'yo, Mami Pearly. Pangalawang play ko sa'yo, Mami Pearly. Sa lakas ng kulog. Mag-ano lang ako dito. Mag-comment lang ako dito. Summer Mix Dan from Radyo Vlog. Okay, Mami Pearly, dan ako. Pangalawang play ko sa iyo, Mami Pearly. Ayan, wala kang ad sa una. Ay, sa huli. Sa una meron. Okay, dito na. Ayan, Sir Kadahon, dito na ako sa bahay mo, Sir Kadahon. Mag-iiwan na lang ako ng ano dito. Mag-iiwan na lang ako ng bakas dito, Sir Kadahon, na sa iyong mansyon. Ay, kanino ba itong napindot ko? Bakit napunta ako kay Radyo? Radyo, next kita mamaya Radyo. Si Sir Michael muna kasi Radyo Vlog ha. At nauna naman siya sa iyo ba. Tamsakan ko muna tong upcoming mo Sir Michael ha. Ayan, dito ako sa upcoming mo. Ayan, di ako mag-comment dito sa mo sa upcoming mo. Nagtamsak lang ako. Ayan, playing ako dito sa Lutong Bukid, Sir Kadahon. Ayan, playing ako dito Sir Kadahon. Si Spelly, salamat si Spelly. OTW Badang, Ado Ulaco TV, ninja lang yan, si Spelly, yung Badang, Ado Ulaco TV. Titingnan mo muna yung ha. Titingnan mo muna yung bahay pag may mga upload, may channel yan. Pag wala, wag mong dikitan, ninja lang yan. Okay, Ate Myrna Grande, still playing ako Ate Myrna. Malapit na matapos, pang 28 times ako Ate Myrna. Si CTV, salamat si CTV. Playing ka, Sir Kadahon. Ay. Salamat si Spelly. Thank you sa mga patamsak si Spelly. Ate Myrna Grande dan watching po. Ate Myrna Grande. Ayan. Dan ako te. Nasa ads ka pa te. Ayan. Welcome Sisi. Tambay lang. Sige lang Sisi Koy. Pahinga ikaw dyan. Magaling ka na ba si TV? Okay ka na? Ano ba to? Ado Ulaco TV. Hindi main channel yan. Mga ninja lang yan. Sir Michael. Ayan, Sir Michael. Malapit ka na magdan. +1 banana ka, Sir Michael, ha? Sir Kadahon. Ayan, +1 banana ikaw. Mag-another play ako sa'yo, Sir Michael, doon sa isang phone ko para madikitan kita ulit. Ayan, +1 dikit sa'yo, Sir Michael. Sir Ado Ulaco TV, ayan, naririnig niyo po ba ako? Ayan, kain tayo Sisikoy. Sige lang Sisikoy. Ayan, wag po ikaw baba ng bahay kasi nakapin ikaw, Ado Ulaco TV. At saka yung mga ninja, wag mo siyang dikitan ng dikitan kasi hindi yan ang main niya. Pelis Cooking Vlog, ang main ni Sis Peli. Sige lang Sisikoy, kain lang ikaw dyan. Okay, Sisikoy Summer Mix, dito na ako sa'yo. Punta na ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Para makarami tayo Sisikoy, di ba? O di ba? Bago ako Sisikoy, bago ako abutan ng paghigab-higab dito. Makarami tayo ng ipi-play ba? Bago ako habutan ng paghihigab dito. Nakakaloko yung mata ko. Pag ako nagla-live na panay na higab ko talaga. Teka, hanap ako Sisikoy lang, di ko pa na-play dito kasi mga may, ayan. Dito ako Sisikoy ha. Wala pa akong play dito. Ay, wala pa akong thumbs up dito Sisikoy Summer Mix. Ayan, playing ako dito sa ham. Ayan, dan ako dito kay punta ko ulit dito si Sir Michael sa kabilang cellphone ko.
Okay, Sir Michael, playing ako ulit. Tamsa ka ulit dito sa upcoming mo, Sir Michael. Ayan, mag-another play ako dito. Ay, dito naman ako sa isa para naman ano. Summer Mix, Dan. Ano ba to? Linaw ng dagat. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Malapit ka na magdan si Sikoy. Another play din ako sa'yo. Pang 59 tamsak ako dito si Sikoy Summer Mix. Ayan, dan ako dito si Sikoy sa unang play ko sa'yo. Ayan, mag-play din ako sa'yo si Sikoy Summer Mix. Dito ako sa ano. Ayan, dito ako si Sikoy sa hotdog. Nasa ads ka pa si Sikoy Summer Mix. Yan, mamaya puntahan kita doon sa kabilang cellphone, doon sa latest upload mo. Kasi na-watch ko na siya dito, kaya doon ako sa baba nagpunta. Sir Avin, salamat Sir Avin. Wala ko. Thank you, Sisikoy KTV. Ayan, napakaraming bigas ni Sir Kadahon. Lakas ng ulan kanina. Sobrang lakas, talaga. Kala ko bahain na naman kami. Parang may naririnig akong sounds. Panigurado may copyright ako neto. Thank you, Sir Avin. Sisikoy Summer... Ay, sus. Sisikoy Summer Mix. Dan ulit ako sa pangalawang play ko sa'yo, Sisikoy. Ayan, nag-comment na ba ako dito? Wala pa yata. Wala pa. Okay. Hear me. Ayan, maraming salamat sa mga nagtatamsak dyan, ha. Ayan, Sunday kasi ngayon, kaya walang tao na naman. Kaya mga tao, nasa galaan. Nasa galaan ng tao. Ayan, Sir Kadahon. Daan ako, Sir Kadahon. Mag-iwan ako ng bakas dito. Yan, Ma'am Diary. May galap shoutout, Ma'am Diaries. Okay, daan ako kay Sir Kadahon. Ma'am Diary, dito ako sa bahay mo, Ma'am Diary. Okay, Ma'am Diary, playing ako dito sa iyong latest sa iyong latest upload. Ma'am Diary, playing ka na. Ayan, maraming salamat, Ma'am Diary, sa support.
sa walang sawang support mo sa akin. Hindi kita nakikita nagla-live, Ma'am Diary. Hindi ka ba nagla-live? Ayan. Ayan na nga, ang kinatatakutan ko, nag-uumpisa na yung paghihigap ko. Sos, Ginoo. Sisikoy Summer Mix. My goodness. Naghihigap na naman tayo. Sisikoy, naghihigap na naman tayo, Sisikoy. Agoy. Sir Abin, salamat Sir Abin. Sir Abin TV, thank you. Yan, salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Sa mga hindi pa, at sa mga hindi pa naman nagta-thumbs up dyan. Ayan, pa-thumbs up naman, maluoy ba? Ma'am Diary, still playing ka, Ma'am Diary? Ma'am Sachi Diary, ayan, ayan, patapos na pala. Ayan, done watching, Ma'am Ma'am Sachi Diary. Ayan, pang 98 thumbs up. Oh my goodness, ayan na nga po, nahigab na po. Ang kinatatakutan po. Ayan, salamat sa mga nakatambay dyan. Salamat. Yan, thank you guys ha. Riliana, may kalap shoutout Riliana. Gandang gabi. Sir Abin, salamat Sir Abin. Thank you ng marami. Ski TV, salamat. Makatiting ako guys, ayan. Sana'y maulit muli. Ay, sino ba to? Ang mahal natin nakaraan. Thank you guys. Ayan sa 6 million in the house. Shout out sa inyo dyan. Ay, si Slavinsky pala. Hindi ko pa napuntahan. Nagoy kung saan sana ako nagpupunta. Teka. Nakatambay nga lang pala siya dyan. Wait lang.
Ayan, sis Loving Sky. Punta ako sa bahay mo, sis Kuya Loving Sky. Loving Sky. My love. My love, loving sky. Wala pang bagong upload si sis Loving Sky. Okay, baba tayo, baba. Play ko na yata ito. Ay, hindi pa. Sis Loving Sky, ginataang tulingan, playing ka. Ayan, si Kuya Loving, playing ka si Kuya Loving Sky. Ma'am DJ Devin, mega love shoutout. Thank you for coming, Ma'am DJ. Thank you so much, Ma'am DJ Devin. Ayan, Ma'am DJ, I'm here na ako sa bahay mo, Ma'am DJ. Ma'am DJ Devin. Good evening all, friend. Okay, thank you so much, Ma'am DJ Devin. I'm here na ako. I'm going to your house na, Ma'am DJ. Ang laki na ng bahay ni Ma'am DJ. Okay. Okay, Ma'am DJ, I'm here in your house. Okay, Ma'am DJ, I'm here in your house playing your video, no? DJ Malam Banto ako to luluk, ano mo to? Lulukhandia. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Yung binasa ko. Ayan guys. Shout out sa 3 million in the house na natitira. Baba na natin to nakapin dahil wala na siya. Okay. Para hindi na siya madikitan. Ang puso ko'y nagdurugo. Okay, Ma'am DJ Devin, playing your video, Ma'am DJ. Ayan, sis Loving Sky, malapit na ako magdan sa'yo, pang 74 thumbs up. Ayan, that ads. Okay, Ma'am DJ, thank you. Okay, Ma'am DJ, ayan, Ma'am DJ playing your video, DJ Devin. You're welcome, Ma'am DJ. Ayan, +1 banana ikaw, Ma'am DJ. +1 banana. Ayan, thank you guys sa mga nag-like. Thank you so much. Ang puso ko'y nagdurugo. DJ Devin, hello, Ma'am Sisi Ko'y Summer Mix. Madam Yunes, mega love shoutout, Madam Yunes. Sorry ha, hindi ako nakakyat sa'yo kaninang tanghali. Atag dito, na-busy ako, Madam Yunes ha. May utang ako sa'yo. Na-busy ako kanina. Okay, Ma'am DJ, still playing, Ma'am DJ Devin.
Still playing. Hello, si Summer Mix. Kuy Munes. Ayan, pasensya na ha. Kaya kita naakitan kanina. Good evening, sis Beautiful Munis TV. Tamsakdan. Ayan, maraming salamat. Thank you sa patamsak. Uy, oh my goodness. Higa ba more? Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Ay nako, lakas ng ulan kanina. Si Kuya Summer Mix, nagkakanta-kanta na lang ako, naantok talaga ako. Ayan, sis KTV, good evening from DJ Devin. Okay sis, Madam Yunes, dito na ako sa bahay mo, Madam Yunes. Makakatulog na naman ako nito si Kuya Summer Mix, makakaiwanan ko na naman tong live ko ba. Nakamute ako ha. Yari tayo dyan. Kaya pala hindi tayo naririnig. Matulog na si Sikoy. Kaya nga si Sikoy eh. Nakakabusit itong mata ko nito. Pag di ako nag-live, di ako inaantok. Madam Yunes, playing ka dito. Ma'am Yunes ha. Ayan, Ma'am Yunes, playing ka ha. Di ko dinig, Madam Host. Ayan. Ayan, Ma'am DJ Devin. Ayan, malapit na magdan. Ayan, +1 banana, Ma'am DJ Devin. Parang alarm clock si Sikoy itong mata ko eh. Pag yung nagtungtong na sa, yung pa alas 9 na panay nahigab ko ba? Kaya alam na alam kong alas 9 na eh. Dahil ang mata ko wala nang tigil. Wala nang tigil kakahigab. Choco. Huwag kang maingay, Choco, ha? Okay, you're welcome, Ma'am DJ. Ayan, shoutout guys sa 8 million in the house, guys. Ayan. Pagka Sunday talaga ng mga nasa galaan ng tao. Si Ma'am Eunice lang ang hindi gumagala. Still playing ka, Madam Eunice. 9 million in the house, guys. Shoutout sa inyo dyan. Bago pa ako makatulog dito, ayan, i-shoutout ko na kayo. Shoutout sa 9 million in the house. Si Sikoy Summer Mix, maya-maya i-live mo na yung channel ni Sir Nikael kasi mag-mute lang ako mamaya. Tutulugan ko na yung live ko si Sikoy. Pagka ganito na ayan, na-play ko naman na lahat. Ayan, mag-mute ako mamaya, tas matutulog na ako. Iwan ko lang yung live ko. Kaya i-live mo na mamaya-maya yung channel ni Sir Nikael. Sis Munes, I'm sorry I can't join the live again because from coming to evening, I focus on selling. Okay. Good job, Ma'am DJ Devin. Sis Kuy KTV, salamat sis KTV. Madam Yunes, ayan, Madam Yunes, done watching ha. Okay, pang 27. Si Kuya Summer Mix, mag-aral din nga tayo maganyan. O tawag dito yung auto-comment na yan. Paano ba gawin yan? Para at least pag naka-video tayo na alam nilang nandyan tayo na naka-stay lang. Ed Bones, mega love shoutout Ed Bones. Mega love shoutout sa gwapo ng Santa Mesa. Okay. Edbons, dito ako sa bahay mo, Edbons.
Ayan, Advance, dito ako sa 10 minutes mo, Advance. Total naman, matagal-tagal tayo hindi nagkikita sa live mo. Ayan. Hindi ko na aabutan ng live mo, kaya dito ako sa mahaba-haba mong video ba. Nag-live ka pala hating gabi, kaya ayan tuloy, nakakakita ka na naglato-lato ng hating gabi. Ayan, naka-play ka dito, Advance, nasa ads ka pa, ha? Advance, good evening from Ma'am DJ Devin. Ayan, thank you, Ma'am DJ. Ayan tuloy, kaka-live mo ng madaling araw. Ayan tuloy, kung ano-ano nakikita mo. Mamaya niyan, di-delete ni YouTube yung channel mo, bala ka. Avin TV, good evening from Ma'am DJ. Bala ka dyan, Edbons. Ayan, playing ka na, Edbons, ha? Tapos na yung ads mo. Ayan, naka-play ka na. Sa 10 minutes mo. Ayan, naka-ano yan si Sis KTV, naka-auto comment yan, kaya di kanyan maano tulog na yan si Sis KTV. Dalawa yan sila ni Sir Abin. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa mga nandyan. Yan, still playing ka lang, Edbons, ha? Nasa kabilang live yan. Edbons, mag-ano nga din tayo na, paano ba yan? Yung, pag nakabag ka, yung auto, ano ba yan? My YouTube is just for entertainment as will as adding friend and relatives. Sisikoy Marivic Kubian, mega love shoutout, Sisikoy Marivic. Para at least alam ng may live na tag dito, na nakatambay ka talaga kasi panay ang comment. Dalawa yan sila ni Sir Abin. Sis Marivic Kubian, Sisikoy, dito na ako sa iyo, Sisikoy Marivic. Bago pa makatulog si Ho Sagoy. Naghihigab na naman si Sisikoy. Ayan, Sis Marivic, nandito ako, Sisikoy, sa iyong highlight sa one day ago, Sisikoy Marivic. Sis Marivic Kubian vlog, good evening from DJ Frada. Ay, DJ Devin. Paano gawin? Kaya nga, papaturo nga ako kay Sir Abin, eh. Tanong mo kay Sir Abin, nandyan sila sa GC natin, ha. Nandyan siya sa GC natin. O at least, alam ng may live na nandyan ka kasi panay comment kahit wala siya. I'll be the one. Kay Sis Kalog to, diba? Sis Kalog, kay Sis Kalog to, diba? Misa kahit may jacket na sa akin, nakakalimutan ko kung kanino, eh. Ayan, still playing ka, Edbon, sa iyong 10 minutes. Ayan, kay Sisikoy Kalog. Sisikoy Kalog, salamat Sisikoy. Baka, tawag dito? Baka busy ka pa dyan, Sisikoy. Go ka lang dyan. Pag-aralan natin yan. Advance, nga din. Thank you, Ma'am DJ Devin. Thank you so much. Magano nga tayo niyan, Advance, para pag naka-BG lang, di panay lang ang comment kahit wala tayo. Dan replay sa LS mo, si Sikoy. Oo, nakita ko nga si Sikoy yung comment mo. Salamat, si Sikoy, ha. Salamat ng madami. Kagabi nakatulugan ko na naman yung live mo. Nasa dibdib ko yung cellphone ko. Agoy Mariosep. Nagluto pa dito lang. Sige lang, si Sikoy. Go ka lang dyan, si Sikoy Kalog. Ayan, Sis Marivic Kubian. Tapos na yung ads mo, si Sikoy Marivic Kubian. Ngayon lang nag-play. Good evening, Sis Beautiful Maricel, sabi ni Ma'am DJ. Ayan, maraming salamat. Sis Marivic Kubian, playing kasi yung highlight. At si Edbons, panay ang papogi, agoy. Edbons, ano ba tong pinagagagawa mo? Nagluluto ka ba o paano? Nagpapapogi ka ba o paano ba, Edbons? Si Amigo, hello host, guwapa. Kanino si Amigo? Good evening, Sis DJ Devin. The most beautiful one. Ayan. Kanino nga si Amigo? Ay, talaga ulyanin na talaga ako. Di ko matandaan yung mga
No beautiful sis Kalog. Oh, no beautiful sis Kalog daw, ayan. Dati mong ex, oy, excuse me, dati mong ex. Agoy. Wala dati mong ex. Pastilan, wala akong ex. Wala akong ex at hindi man ako nakajowa. Agoy. Sis Devin. I want to be a grandmother. Amigo, kaaway. Ha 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 ha. Sis Kalog, kanino ngayon si amigo? Kinikilig ka na naman, host. Kanino nga ito, Sis Kalog, si amigo? Ayaw magpa... Oh my goodness, kinikilig. Grabe. Tamsak ulit. Maraming salamat, Sisikoy. Pupuntahan nga pala kita dito sa kabilang cellphone ko, Sisikoy Summer Mix. Teka, wait lang. Sis Marvi Kubian, still playing ka, Sis Marvi Kubian, sa iyong highlight. Kinikilig ka na naman, host. Aray. Si amigo yan, nagpalit ng profile. Sino nga yun si amigo? Si Sikoy Kalog. Teka. Kala mo, di kita makilala. O, lol. Ayan. Ano ba to? Prada will soon get married. She has already found, ano ba to? Her future husband. Ay, really? Kabisado ko ng mga channel. Si Sikoy Kalog, kanino ba yun si amigo? Amigo, pasaway ka talaga. Bahala ka dyan. Hindi kita dyan kausapin. Bahala ka dyan, amigo. Wow. Congrats. I'll be the one. Sino ka? Si amigo, pupunta yan sa LS ko. Sino yan? Si Edbons ba yan? Si Edbons ba yan? Si Sikoy Kalog? Upakan kita dyan, Edbons. Ay, Madam Yunes, sino nga yan si amigo? Si Edbons ba yan? Edbons, ano ba to? Mag-go to channel ka na lang, host. Loko to si Edbons. Teka. Alam ko si Edbons yan. Walang iba na nang ano sa akin. Ay, si... Teka, wait lang. Si Manloloko. Ganun ba yon? Domines, salamat. Sis Marvi Kubian, ayan, malapit ka nang magdone watching. Sisikoy Marvi Kubian, ayan. Sisikoy, malapit ka nang magdone watching, Sisikoy. Ayan, naantok na naman ako. Ay, hindi ko to kilala si amigo. Amigo, hindi kita kilala. Hindi familiar sa akin yung mukha mo. Pero salamat sa pagdalaw mo sa akin live, ah. Ayan si amigo, ayan siya, oh. Laki na ng bahay niya, oh. Ayan. Si amigo. Ayan, amigo, nandito ako sa bahay mo, ha, amigo. Ayan, naka-play ka na. Gala, ayan, panay pa cute. Ayan, amigo, naka-play ka na. Ayan, nakita ko na yung mukha mo. Hindi ka familiar sa akin, pero salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Thank you so much. Sis Marvi Kubian. Bye, I'm out. May papansin dito. Ayan, amigo, naka-play ka na, ha. Ayan, si Sikoy Marvi Kubian. Done watching na ako sa'yo, si Sikoy.
I'm sad, Sis Kalog. Oh, why, Ma'am DJ Devin? Ayan, amigo, dan ako sa iyo ha. Ayan. Patapos na yung video mo, amigo. Ayan, +1 banana ka, +1 dikit sa iyo, amigo ha. Not ready to have grandchildren. Mm. Oops. Salamat, amigo ha. Thank you ha. Salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Thank you so much. Advance. Ayan, sino nga yung pupuntahan ko? Aklo pala akong pupunta. Makakalimutin na talaga tayo. Oh my goodness. Sisikoy Kalog, dito ako sa mansion mo, Sisikoy ha. I will be the one. Ayan, Sis Kalog, playing na ako dito, Sis Kalog. Ayan, playing ako dito sa Let's Go. Let's go. Okay, Edbons, dana ako sa iyo, Edbons. Ayan, sige, pwede ka na matulog, Edbons. Ayan, maglato-lato man ako, host, oras na. Busit ka, bala ka dyan sa buhay mo. Okay, maglato-lato ka na, dana yung ano mo, tapos na video mo. Napakabusit mo talaga. Sis Mune, Sis Kalog, later. Alfrada wedding, I will invite you to Indonesia. Oh, sana all, Ma'am Devin. Sana all. Para makarating naman kami sa Indonesia. Di ba, Sis Kalog? Ayan. Madam Yunes. Ayan. Invited ka ni Ma'am Devin. Wow. Madam Yunes, where are you, Madam Yunes? Okay, Sis Kalog, ayan si Sikoy Kalog, patapos. Ayan, Madam Yunes, invited tayo ni Ma'am Devin sa kasal ni ano ni DJ Frada. Sakay tayo sa Walis Tingting, Ma'am Yunes. Ayan, dan watching ako si Sikoy Kalog. One week na walang lato. Ewan ko sa'yo, Edbons. Bala ka dyan sa buhay mo. Ayan, si Sikoy Kalog. Dan ako dito sa Let's Go mo, si Sikoy Kalog. Ayan, mag-another play ako si Sikoy Kalog ha, dito sa'yo. Ayan, dito ako si Sikoy sa buti at gising pa ako. Ayan, sa sunog. Buskalog from Edbons. Ayan, si Sikoy, pangalawang play sa video mo, si Sikoy Kalog. Another play. Ayan. Edbons, dana ako sa'yo, Edbons ha. Ayan, maglutulato ka na dyan. Bala ka dyan sa buhay mo. Ayan, sa kasal ni Warat Host, punta ka. Kailan? Sino ba papakasalan ni Warat? Warat, Yunes, sino ba yung maswerteng ano mo? Madam Yunes. Mapunta talaga ako. Magluto ka na, hirap mali. Ano ba to? Maglato-lato ka na, hirap mali. Tama si Sikoy Kalog. Tama ka dyan. Pag na-late ka, si Sikoy Kalog, pag na-late yan, maano na yan. Lalambot na yan. Ano na yan? Ano tawag doon? Ano nga tawag doon si Sikoy Kalog? Pag nakalipas, sisingaw, ano ba tawag doon? Yung mapipipit na. Ayan, Sis Kalog, congratulations on your more and more subscriber always. Ayan, successful in the future. Ano nga tawag doon, Sis Kalog? Yung pag nalipasan, yung kumukulubot na. Ano mga tawag? Diba? Mala
ka dyan sa buhay mo, Edbons? Parang yung ano, para ba yung lobo na ano, unti-unting sumisingaw yung hangin? O, ganon. Taga-support ni Peli. Ayan si Peli. Salamat si Kuy Peli. Ayan, si Sikoy Kalog na nakulit. Pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy. Salamat. Si Spelly, thank you so much. Pang 101 thumbs up ako si Sikoy Kalog. Ayan, si Sir Abin, ano yan? Pa-comment-comment yan si Sir Abin, pero ano na yan, nasa tulog na yan. Ayan, maraming salamat si Peli sa patamsak si Spelly. Thank you. One premier ko host. Ano? Premier ka dyan. Ayan, si Madam Yunes, naka-auto, ano na rin yan, naka-auto comment na rin yan. Ate Mirna Grande, salamat po Ate Mirna. Thank you, te. Ayan, sa mga busy dyan guys ha, go na kayo guys ha, go na, go lang. Thank you, Sis Devin from Sis Peli. Salamat, Madam Yunes. Salamat. Nagsundo ako sa aking amo. Di makadot-dot. Sige lang, Sisikoy Kalog. Take your time, Sisikoy. Okay lang, Sisikoy. Naiintindihan natin yan. Siyempre, nasa work ikaw. Ayan, maraming salamat kahit paano nakakapag-support kayo. Thank you talaga. Sir Abin, salamat Sir Abin. Thank you Sir Abin. Ayan, shoutout sa 10 million in the house natin guys. Salamat guys. Thank you so much. Wag na magdot-dot, baka lagpas ka sa pupuntahan, Day Kalog. Oo nga. Oo nga, Sisikoy Kalog. Okay lang ako, Sisikoy. Baka mapano ka pa dyan sa daan, madukot pa yung cellphone mo, Sisikoy Kalog. Mahirap yun, nasa daan ka, tapos panay dut-dut mo dyan ako. Sisikoy Summer Mix, salamat Sisikoy. Nahihigab ako talaga. Sisikoy Loving Sky, galing na ako sa bahay mo, Sisikoy Loving. Yan, thank you sa lahat ng nandyan. Maraming salamat sa support. Thank you guys.
Thank you, Sis Peli. Salamat ng marami. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dana ako sa video mo, si Sikoy Loving. Alam mo, nakaantok na talaga ako. My goodness. Kaya lang di pa ako pwedeng matulog. Maya-maya pang konti. Ang puso ko'y Ski TV, salamat. Uy, hi. My goodness, garapones. Ang puso ko'y Big love shoutout, Sis Loving Sky from Sisikoy Summer Mix. Ma'am China, mega love shoutout Ma'am China. Magandang gabi Ma'am China. Ayan, Ma'am China, dito ako sa bahay mo. Kasi na-play ko na sila lahat, kaya ikaw na lang. Ayan, dito ako Ma'am China sa nasa ads ka pa dito sa Enjoy Kiddos Ma'am China, nasa ads pa ikaw, ayan. Playing pa yung ads mo Ma'am China. Grabe na talaga yung antok. Ayan, playing na Ma'am China, dana yung watching mo. Ayan, dana yung ads mo Ma'am China. Ayan, naka-play ka na. Sir Abin, salamat Sir Abin. Oo nga, si Sikoy Summer Mix. Yan, kaya nga si Sikoy, live man na yung channel ni Sir Nikael kasi mag-mute na ako maya-maya.
Iwan ko lang yung live ko para ano. Sayang naman yung oras. Kasi na-play ko naman na lahat. Ayan. Sisikoy Maribik Kubi. Ay, Sisikoy Maribik Family TV. Sisikoy, salamat. Kasi may mga pumapasok pa naman kahit papano. O, di, tulugan ko siya dyan. O, di ba? 25 thumbs up ulit. Salamat, Sisikoy Maribik. Uy, lobat. Ang bilis naman malobat nito. Ano ba to? Ay, yung ano. Ma'am China, still playing, Ma'am China. Nalubat na yung ano, nalubat na. Ayan. May ginagawa pa ako si Sikoy. Alam mo na, sa gabi ko lang ano to, nagawa mga gawaing bahay. Sa bagay si Sikoy, Summer Mix, relate ako sa iyo diyan. Tambay ito si. Salamat si Sikoy Maribik. Dinner tayo. Ayan, sige si Sikoy Kalog. Kain ka lang diyan si Sikoy. Salamat sa inyo lahat diyan. Thank you. Si Spelly, maraming salamat talaga si Spelly. Thank you so much sa mga patamsak. Ang iingay ng mga aso. Ayan, tapusin ko lang yung video ni Ma'am China. Then mag-mute ako. Problema ng karamihang mga creator ang mababang views ngayon. Nag-i-impeach naman sila, pinapanood nila. Ma'am China, still playing, Ma'am China. Sa kanilang timeline. Ngunit nananatiling hindi tumataas or nai-stuck pa rin sa 100 to 100. I will be the one. Sino ba to? Wait lang guys ha. Bigay tayo ng ano. Ng jacket. Ayan. I give you moderator. Si Spelly, salamat si Spelly. Thank you si Spelly.
Thank you talaga ng madami. Ayan, bigyan ko to ng jacket si si Ma'am. Teka, wait lang. Si Ma'am Shay. Ayan, Ma'am Shay, yan, may jacket ka na. Thank you for coming, madam. Salamat sa pagsilip sa aking munting tahanan. Ma'am Sachi Diary, thank you so much. Okay, teka lang, kunin ko lang yung aking charger. Ayan, na pala ako kay Ma'am China. Nagla-live na si Ma'am China, agoy. Ma'am China, done watching na ako sa iyo, Ma'am China. Wait lang. Mag-comment ako dito para Ma'am China Heart, done ako sa video mo, Ma'am China. Sa iyong enjoy kido. Saya mag-comment lang ako. Ate Mirna Grande, salamat po, Ate Mirna. Ayan, maraming salamat si Spelly ha. Thank you talaga. Thank you ng madami. Okay, nandyan pa ba si si Madam Kanta? Ayan, si Kanta. Kanta, I'm here in your house. Creative. Ano ba to? Create. Ano ba tama? Tama yung basa ko. Creative. Creative Kanta. Okay, I'm here in your house, my dear friend. Okay, playing your video, then I give you one banana, sister Kanta. Kanta ng buhay ko, ikaw ay nasaan? Okay, my dear, playing your highlight, then I give you one banana after playing your video, my dear sister, okay? Ako'y mag-CR lang ba? Saglit. Iwanan ko muna kayo. Ma'am China, dana ko sa iyo, Ma'am China. Thank you. You're welcome, my dear sister Kanta. Kanta, Kinta. Agoy. Ouch. Sakit ng tuhod ko. Ano ba yan? Okay. I'm here again. Ayan. Thank you so much, Spelly. Salamat sa mga patamsak, Spelly. Thank you. Ayan. Sa mga dyan, mag-live na kayo, guys. Mag-live na. Okay, my dear sister Kanta, I'm here again. Ayan. Still playing your video. Siski TV. Salamat, Sisikoy.
Ang puso ko'y Sir Abin, salamat Sir Abin. Okay. Done watching to your video, my friend. Okay, I give you one banana. Sister Kanta. Kanta, ganda ng pangalan mo. Okay, done watching to your video, then I give you one banana, my dear sister. Chrissy Art. Hello, Chrissy Art. Make love shout out, Chrissy Art. Okay, Kanta, thank you so much. Done to your video, then I give you one banana, my dear friend. Sisikoy Summer Mix, pag busy ka dyan, Sisikoy, sige lang, go ka lang dyan, Sisikoy. Salamat, Sis Peli. Thank you. Timerna, salamat po, Timerna. Ayan, patamsak sa upcoming ni Nikael. Ayan, pin kita muna si Sikoy Maribig. Ay, si Sikoy Summer Mix. Tamsakan ko yan si Sikoy, ha? Wait lang, si Sikoy. Ay, pipin ko pala. Ano bang ginawa ko? May tiningnan lang ako si Sikoy. Ayan. Tamsakan ko yan si Sikoy bago ako mag-mute. Hindi pa naman ako matutulog si Sikoy. Nandito pa ako, nakaupo pa ako dito.
Siski TV. Thank you, Siski TV. Sino ba yung naka-premiere? Parang may nakita ako. Ay, si Tita Au. Pag yung arrow magkulay gray na si Sikoy, stop ko na yan live sa gabi. Green pala. Kala ko si Sikoy. Kasi yung pag gray kasi si Sikoy, iba pa ang ano nun. Pag nag-green na siya, okay na yon. Ayan. Teka muna, dito muna ako sa ano. Puntaan ko yung... Saan ba ako pupunta? Wait lang. Sandali lang si Sikoy, ha? Siski TV, salamat si Sikoy TV. Nasaan na ba ako? Kaligaw-ligaw na. Pag mag-green na, stop ko na yun. Upload na lang ako shorts. Di kasi yan mahilig mag-upload ng shorts. Oo, uploadan mo lang. Si Sikoy. Tsaka pag nagbablog-vlog siya doon sa ano, di-uploadan niya. Para kahit pa paano gumalaw yung channel niya. Ayan, si Sikoy, nandito ako sa bahay, share niya Kayla. Ayan. Unang thumbs up si Sikoy. Okay. Ayan, thumbs-upan ko yan si Sikoy bago ako mag-ano ha, bago ako matulog. Ito na ako mag-ano na lang ako dito. Ay! Bastos. Hindi, si Sikoy okay lang. Ayan. Pangalawang thumbs up ko si Sikoy ha. Okay lang yan. Ayan, pangalawang thumbs up. Okay, pangatlo si Sikoy ha. Nandito ako si Sikoy. Pangatlong thumbs up. Hindi na ako na tawag dito. Nag-comment ba ako? Oo, nag-comment pala ako. Ayan. Sa akin yung mga walang damit dyan si Sikoy. Ayan, pangatlong thumbs up. Aray ko. Kinagat ako ng ano, ng walang hiya. Kinagat ako ng walang hiya. My goodness. Okay, ay si Sikoy, pang-apat na thumbs up ako dito. Ebons. Bigyan ko jacket yung ano ni si Spelly. Si Spelly, salamat si Spelly ha. Maraming salamat talaga si Spelly. Ayan. Saan na yun? Ano na nangyari? Ayan, si Sikoy, nandito ulit ako sa bahay ni Sir Nikael. Ayan, pang-apat ito si Sikoy, thumbs up.
Okay. Pang-5. Thank you so much, Sis Belly. Ayan, si Sikoy. Pang-6 na thumbs ako dito kay Sir Nakaila. Pang-6 na. Okay. Gagawin ko 10 si Sikoy. Ito na yung pang-7. Ito na yung pang-7 si Sikoy. Ayan. Bahala ka na dyan si Sikoy sa mga nakahubo kung ano. Ninja. Ayan. Ang puso ko'y nagduro. Wait lang guys. Pag sumisikip ang dibdib ko. Ayan, pang ilan ko na ngayon. Ayan, naku, yari tayo, nakalimutan ko na. Di pa ako nag-comment yata. Ano ba itong kinoment ko dito? Ayan, Bicolana Ninja. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pang-7, ayan. Wait lang. Naka-7 na ako si Sikoy. 3 na lang. Nikael TV. Official TV. Okay, si Sikoy. Dito ulit ako si Sikoy sa ano. Kanya upcoming. Tamsa ko ulit si Sikoy. Oops. Ay. Okay lang yan si Sikoy. Okay. Sinsakan tayo ulit. Ayan, pang-siyam na yon si Sikoy. Last na to. Ayan, si Sikoy, pang 10 na to si Sikoy, ha? Tama ba? Tama ba? Marunong ba ako magbilang? 9 pa lang pala, kulang pa isa. Para masaktong 10. Ayan, last na talaga to si Sikoy. Last na to. Si Bicol ako. Ay, mali. Ano nga yung hanapin ko? Kay Sir Nakael. Kael TV. Okay, si Sikoy, pang last chatter. Ayan, last chatter talaga. Ayan, pang 10 si Sikoy. Ayan, nakapag-thumbsuck na rin ako. Ayan. Ayan, maraming salamat si Sikoy, ha. Thank you so much. Ilang ano na ba ako? Nakailang ano na ba ako? Ayan, Ayan, mag-end na nga ako. Ayan, maraming salamat guys sa inyo lahat, Edbon. Salamat, Edbon, ha. Ayan, mag-end na ako para makapag-live na rin yung mga magla-live. Ayan, tama na yan. Ang mahalaga, nakakapag-update tayo. Hindi tayo mapapagalitan ni Lolo. O si, di ba? Ayan, maraming salamat guys sa inyo lahat. Ayan, mag-end na ako. Si Spelly, thank you so much, si Spelly. Sis Kalog, maraming salamat, si Sikoy Kalog. Ayan, si Maribig Family, mag-play ka na din live mo. Baka ando na si James naghintay.
Si Daddy James. Ayan. Bye everyone. See you tomorrow guys. Bye-bye. Maraming salamat sa support guys. Thank you so much. Ayan. Bye-bye everyone. See you tomorrow.